we are now here at Owens. We're here at Villa. That's the road going to Molo. And ito yung nasa harap niya. Harkey, Stanley, Talabahan and Seafood, and Anne's Manokan and Seafood. So we are going here at Owens Resto Bar. Yo! Good morning! Wow! Ganda-ganda! Galing against the light. Dapat dito ako nagpapantay para hindi ko ma-against the light. Hi! Good morning! Vicky! Ang writer natin. Yes! Wala pa! Mic test pa lang ta. Relax, relax. Alright. Hello, mic test. Hello, mic test. Ganda ako! Baga pa, grabe ba? Uy, wala ko nagdala. Ako ang nakasulat kanina. Maganda ako! Kita mo? Ah! Good morning, liwat. Hi, hello! Good morning! Uy! Long time no see. First time to meet you at last. Hi! Drinking now! Woohoo! Dito ka, atras para makita ka. Alright! Ooh! Drinking nose! Hi! Tik! Happy birthday! Wow! Thank you! Hi! Against the light na naman ako! Parate! Kaya pa makita ang beauty. Oh, ayun! Hi, amigo! Ilan! How's life? How's school? How are you? How are you? Fine, thank you. Boga po mga amo. Ikaw na lang. Sunggod ako. Ang galing. Start na kita. Naayos niya, grabe. A theater actor, mentor, and a critic who aspires to join the entertainment industry, trained herself to be comfortable with the camera through vlogging. One of the respected local indie filmmaker and film actor with a cameo role in ABS-CBN's The Iron Heart. Let us all welcome Miss B of Ruby Inspired Ilonggo Vlogger in YouTube channel. Yes, kamusta? Baka miss you, Mr. Miss You. Now, good morning. While waiting for the other people to come over, thank you so much sa Owens. Bin-prepare na nila aton nga mga grill after sa aton nga game. Di pwede na kita ka-start sa aton grilling. Oh, la. Timing kagid sa pagkaon. Alright, here's to my favorite part of the program. Mukbang. Hi! Nice seeing you in person. Ay, hala, grabe. Dapat mga muningan sa nga tsura. Gid nga ako yung makita. Ay! Para sila ginastorya ko na sila kahuna. Subang kita ko na sila. Imagine na. Gani, chat pa. Katukan pa to sa akon nga screening. Tani nga. Ito diba? Tapos sabi, lain galing nga tao, no? Ayaw ko naglabay ka. Doon naglabay ka man. Pamali sa akon, bala naglabay siya. Ginchat niya sa akon. Nario, pagkitaon ko. Sa YouTube ba kasi siguro? Hindi. Nag-live ka? Sa Festive Mall. Doon nakamuno ka nga naglabay ka. Wow, gagamuhan ka na niya. Okay, thank you so much to Owens. Kay nadayon din kita. Recorded again. Si Ilonggo Automotive Content Creator. Eto. Hi guys, tambay lang ako tigla. Pedalangga. Baby, we got a place to go. I hope you understand. God is only love. Never let you feel like it's wrong. I never Lutuin naman ko, babe. The three lucky winners
of our Pop the Balloon Challenge. Kabaluhan mo ang prize natin diri for our game. You get the chance to play the jukebox or the mystery box game. Kasi malipat ako karong mag-introduce sa akong cellphone ko na lang. I am Ruby, no? And I am well known as Ruby Inspired Ilonggo Vlogger. So before, hindi man nga kadungan, pero nag-start gid ako sa YouTube 2019. Pero before that, nag-start ako as a filmmaker 2017. Sa nabalaan ni Paps nga nag-filmmaking ako, kag ex ko gali si Paps, ex nga co-worker. Ex ko nga co-worker sa Mega World. So, saan nakabalik ako sa office, sabi niya, uy, nag-filmmaking ka na galing subong. Basi gusto mo magsulod sa vlogging, kay may community kita dire. Dito ko naisip, ang ako nga classmate, 2 months ago, ginabala niya ko nga mag-vlog man ko. Amo pa lang itong pagsikat man ni Alex Gonzaga. Ang balya nga, ikaw na maging Alex ang Iloilo. Dali nga git, kay camera shy ako, like, my gosh, I'm a theater actor when halin pa sa elementary. Pero, filmmaking is really a different or ang opposite side sa coin sa theater arts, no? So, acting, we act big. Amo itong ang ginagawa, ako magpaka-demure. Ang filmmaking, very little, minimalistic na acting, no acting required. So, sa nakahamuno si Paps, may community, may makabulig sa ako, may makasupport, basi may makilala man ako na maka-encourage pa din sa ako. So, ako, sige, Paps, I'll try. No? And I'm really happy kagina, pag-download ko actually isang video ni Lex, naigongan ko to, bayan, you have been so long na in this creation, kag feel mo wala ka nag-grow, no? Kinanglat sa innovation, and guilty gid ako kay sang nagapataas ng ako nga channel, kay tungkol kay gusto ko inatagang best sa ako nga craft. May isa ka brand nga ako nga partner, kaya ang iya nga name and branding is something forward, moving forward, aggressive. So, hindi mo ko, nagdalagan ko. Kasi syempre, it's a very big no-no nga nagadalagan mo, walang katulog sa ito nga ginalaktan. So, nag-vlog ko talaga ko, nadasma ako. So, weakness ko ang mapilasan. After that, almost half a year, wala dito nag-vlog tungod sa ito. And, man, I'll go back to why did I started vlogging? Because of filmmaking. Because I want to be an actor, and this year, successful na ko sa akong vlogging career. Tungod kay, nag-artista na ako. Kakupod ko ba si Francis sa Iron Heart? Kasi syempre si Paps, nakita ko man to. Arak, bilang to. Arak si Paps. So, yung send ko siyang nga sisi. No, ikaw, if you Paps, no? So, happy, din ako nagbunga na ang akong kulbak sa muna nga nagtubang sa camera. No, balang ko hindi ka mukha-relate kay mabaka mga kabalaan ako, di sa camera. Pero kung extrovert ka siguro, probably, or nag-start ka sa theater, kag nagsulod sa filmmaking, abi ka pero actor lang yun. Pero may nasulod ako nga theater actor before nga ng film actor naman subong tuod gali ang kulbak pagsulod sa film. Kay most probably ang wala acting experience, sila pang makuha kung mag-artista, pero ikaw may acting experience, ikaw pang hindi makuha. So, medyo masakit siya, but that's the reality of if you want to get into the entertainment industry. And thank you for the vlogging sa ako na community nga nakilala ko, kaya na-train din ako magtubang sa camera. So, there you go, and hopefully, in the next years, ako naman i-share ko sa inyo ang akong skill gidya, no, sa theater. Sa next namon, din ang istoryahan kami sa mga officers kung sino man ang masunod na set of officers, mag-volunteer dito yung mag-train acting as a tool in communication. No? Amo ginang akong gusto ko i-volunteer na i-share ko sa inyo ang acting skills, kung paano nagpulig ang teatro sa akon para maging confident na makatubang ako sa inyo. Si Francis naglakat siya. We have been in 3 years term, no? Sa 2020, nag-start kita vlog reels, i-mention na kanina
ni Tan Garcia. So, may ara kitang election of officers. Then, during the pandemic, we partnered with the Youth Initiative. Nag-ara kita program na Bulig kasi Manwa Project, wherein nag-promote kita sa mga businesses through our own creativity, produce videos for them and promote sa aton na page. Then isa pa ka project sa Bulig kasi Manwa is nag-fundraising kita. Kag one of the things that during the fundraising is nagbaligya kita sa aton ng mga t-shirts wherein we raise around 5,000 pesos pag nagbakal kita goods to help the tricycle drivers sa Lapus. That's the third project we have. Then, ang ika-fourth naton, we also have our online get-together, nag-Christmas party kita online. And we also have the IVCC Big Brother. Galisan during the pandemic. We are very happy to meet you all. Sign. So, Grabe, mga 3 minutes na hindi ko ka-imagine. Si Carl lang daw sa 1,000, hindi ako na lang. I declare you as a lifetime member of the Ilonggo Vloggers and Content Creators! Congratulations! Alright, so next, please you inspired as our president. Yeah. Thank you so much for entrusting the next year. Next year, tama election ni what? Or 3 years after, I believe 3 years ago pa ang last na term ni Herms, no? So for the next 3 years, I hope you'll be having fun. I hope you'll be gathering more family. Welcome every one of you, each and every one of you. Thank you so much and welcome to IVCC. Lifetime na gini. Affairs. Grabe ko na siya. There's ang Owens, of course. Pinaka-fresh. Of course. Okay, the winner is for the Marriott voucher. See, Ralph. Ralph? Thank you so much for joining us, and I hope to see you around and be part of IVCC family. Cheers! Yay! Thank you so much, sir, from Owens. And sa mga gusto, magkadto diri, ano ganito na dress once again? Bilyari ba ma'am? Ayun, Villarepalo. Thank you, Gil! Salamat pa kadto. Bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Remain inspired!